Hello everyone! So once again, welcome back to our vlog here at Chrisley TV. Ayun guys, at medyo matagal-tagal ding hindi tayo nakapag-upload ng ating vlog. So this time for ourselves naman. Ayan, so magdi-distressing tayo. Syempre kailangan work-life balance. Ayan, so i-balance natin yung ating mental health at saka yung ating work. Ayan. So, thank you Lord dahil nagkaroon tayo ng time ngayon para makapag-unwind, distressing at saka unahin din natin yung ating sarili. At dito nga guys ay papunta na po kami sa aming destinasyon. Pero bago ang lahat ay mamimili muna tayo ng ating mga kailangan dito sa bayan ng Bani, Pangasinan. Ayan guys. So samahan nyo ko guys at tayo ay magkakaroon ng budget friendly na outing. Dito nga guys, sinuna na namin yung mangga. So bali kumuha kami ng hinog. Ayan guys. So mabango-bango pa guys. At syempre kukuha din tayo ng color green. Yan, masarap yan isaw-saw sa alamang. At syempre dito naman kukuha tayo ng kamatis na 25 pesos lang ang per kilo. O diba, san ka pa? At syempre bibili din tayo ng karne, siguro mga 1 kilo lang kasi malang karne ngayon guys, mga nasa 350 pesos ang per kilo. Ayan, minsan may makukuha ka 360. Ayan, so mahal na mahal ngayon yung mga bilihin, lalo na pag mga ganitong season. At syempre ipapagawa na natin yan, papa-slice na natin dahil mag-grill tayo ngayon ng pork. At mamimili din tayo syempre of course ng gulay. Magugulay tayo doon sa ating pupuntahan para talagang healthy living. Ayan, at yun nga, kumuha kami ng mga dahon-dahon at kung ano-ano pa para naman sa ganun ay hindi puro karne lang ang kinakain natin. So yung mga bata dyan, maggulay din kayo, okay? So maganda yan sa ating kalusugan. At syempre titingin din tayo dito ng pipino dahil masarap yan ihalo sa sausawan. At tara guys, samahan nyo na kami sa aming destinasyon at enjoy nyo muna yung napakagandang view habang kami ay nagbabiyahe. Okay, so dyan lang kayo guys at maya-maya lang ay makikita nyo na yung lugar kung saan tayo pupunta. Basta sa Agno lang ito, the home of Umbrella Rocks. So dyan lang kayo, huwag kayong aalis. So dito nga guys, ayan, ito yung isa sa mga magandang daanan pagka pupunta ka ng Agno, Pangasinan, at talaga namang napakaluwang ng daan at talagang marerelax ka, tapos nakikita mo yung bundok, ayan, nakikita nyo naman, at talagang napakalinis ng daan at talaga namang ang ganda-ganda sa pakiramdam na ganitong nagra-rides ka. So, 'di ba guys, tignan nyo. Oh, 'di ba? So, saan pa kayo guys? Pag pupunta kayo ng Agno, Pangasinan, dito kayo dumaan lalo na kapag balak niyo pong mag-beach. Okay? Ayan, so after natin doon sa napakagandang daan, dito naman guys, ayan, may view tayo ng ilog. O, di ba? Ang ganda. So, dyan lang kayo, pingales. So, ayan guys, malapit na tayo sa ating destinasyon. Dito nga ay papasok na tayo doon sa pinagmamalaki nilang tourist spot dito sa Agno, Pangasinan. Okay?
So, dyan lang kayo, huwag kayong aalis. Dahil yung ipapakita ko sa inyo guys ay malaburakay po yung ganda. Hindi kayo mabibigo guys, kaya huwag kayong aalis. Ayan, so bale dito ay mararamdaman mo na malapit ka na talaga sa beach dahil medyo naririnig-rinig mo na yung ang tawag dito, yung tunog ng dagat. Ayan, yung hampas ng mga alon, ganyan. So, nare-relax ka na. Ganito kasi yung gusto ko, yung kapag gusto nating mag-distressing, mag-unwind, ayan. Gusto ko mag-dagat. Tapos maligo, ayan. So, napakaganda ng view guys. Pero yung talagang pupuntahan natin, sobrang ganda doon. Kaya wag kayong aalis sa ating vlog, okay? Ayan guys, at dahil malapit na tayo, malalaman nyo na po yung ating destinasyon. So ang ating destinasyon po ay sa Abagetanon Beach. Dito lang yan sa Agno, Pangasinan. Tara guys, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo yung ganda ng kanilang beach dito. Okay? So, please huwag kayong aalis. Enjoy watching this video. And here we are sa ating tourist destination dito sa Agno, Pangasinan. So kitang-kita nyo naman guys, napakaganda ng kanilang buhangin, napakapino at talaga namang napaka-color brown, parang may pagka-color gold, malayo. Ayan guys, kitang-kita nyo, white sand beach, ayan. So meron ding background ng bundok guys, ayan. So makikita nyo. At dito naman sa part na to guys, ito na yung kanilang beach. Tara, samahan nyo ko. Let's go! Ayan po, so napakaswerte namin dahil kalmado yung dagat ngayon. At talaga namang napakaganda. At pwedeng-pwede na tayong maligo agad. Pero wag na muna tayong maligo dahil enjoy muna natin yung place. Ayan. Enjoy muna natin yung spot. At syempre, huwag natin kalimutang mag picture. Ayan. So, ang goal natin ay kahit maka 50 pictures lang tayo. Grabe no, ang dami nun. Tara. O, diba? Marami ding nagdi-date dito. Ayan. So, kung tatanungin nyo ako guys, kung ilan po yung pinagas namin from Alaminos kasi going to Agno, nagpagas lang kami ng 150 pesos. So, kasya naman siya. And then, yung aming binudget dun sa food ay di naman ganun kamahal. Mga nasa 1,000 to 1,500. Okay na yon kasi marami din naman kaming mga dinalang iba pang food. So, nasa inyo na yon. Pwede naman kayong magdala, pwede kayong mamalengke. Ayan. At syempre, sa mga nagtatanong po kung magkano po ang cottage nila dito, ay meron naman po silang 500, meron pong 1,000, meron pong 1,500. Sa aming case po, may kakilala po kami dito. So, bali nakuha lang namin yung cottage. Kasama po yung video okay. Kung di po ako nagkakamali, mga nasa 1,000, ganyan. At syempre, pag ganitong season po, asahan nyo na pagka-summer,
Ayan, maraming bumibisita sa beach, so mahal po ang rates ng mga cottages. At syempre, dito nga ay magluluto na kami guys ng pork chop, at saka syempre mag-slice tayo ng kamatis, ng mangga, ng pipino, mag-grill tayo ng talong. Ayan. At ito nga, sponsored to guys ni Ate Lorna. So thank you so much sa napaka sarap na hipon. At syempre, ito po yung isdang yan. Nakalimutan ko na po kung ano yung mga pangalan. Comment down below kung alam niyo po yung pangalan ng isda na yon. Basta kapag ginigrill po siya, pwedeng balatan. Ayan. At dito nga guys, nagigrill na kami ng talong. At ayan nga, yung hipon na pangmalakasan. Ayun no, sarap talagang mag-outing, padagat pagka ganito yung mga baon mo, no? Sarap. Tapos nag-grill tayo dito ng isda. Ayan. So, bali babalatan mo yan guys para matanggal yung sunog-sunog dyan. So, nakalimutan ko na kung anong pangalan nun. At dito nga nagigrill na rin kami ng pork at saka yung isda po. Yun pong isda na yun, hindi na kailangang balatan. Yung isa lang po kanina. So once again, maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayon, at sa lahat po ng aming subscribers, sa aming viewers, maraming salamat sa panonood po ng aming video. Sa mga may katanungan po tungkol po sa aming video ngayong araw, feel free na mag-comment po at kami po ay sasagot sa inyong mga katanungan. Muli, maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. Bye-bye!